Hello po mga ka-OFW. Ito po ang ating salad ngayon. Ito, carrots, shredded ko na. Ngayon, ito ang beets, shredded ko din. Yan, kasi i-grill natin sa oven. Mamaya ipapakita ko sa inyo ang mga iba pang mga sangkap ng ating salad. Inuna ko muna ito kasi i-grill pa natin sa oven ito. Grilled beet salad and edamame. Yeah. Ito yung ating shredded na beets at saka ang carrots para sa ating carrots edamame salad. I-grill natin sa oven for 15 minutes. Isprayhan natin ng oil. Yan, ito yung spray. Sprayhan natin ng kunting oil para yan. Ilagay natin sa oven. Like this. Yan. Then wait lang natin 15 minutes, tapos gawin natin ang ating salad. Good morning mga ka-OFW! Ito naman po tayo sa panibagong araw, gagawa tayo ng bagong salad. Ang kailangan nating mga sangkap: beetroot, edamame, roca or gergeer in Arabic, grilled carrots, grilled zucchini, grilled onion. Itong beets natin, grilled din ito, shredded. Kanina pinakita ko sa inyo kung paano ginawa at saka nilagay natin sa oven. Ngayon, i-assemble natin sa ating salad bowl ang ating mga sangkap. Unahin natin ang roca or watercress or gergeer in Arabic. Ayan. Ayan. Isunod natin ang ating grilled beetroots or chamander. Ganyan. Ganyan po. Then, ilagay natin sa gitna ang ating grilled onion and zucchini. Then, next, ang ating grilled carrots, shredded. Finally, ang ating edamame. Yan. Then, lagyan natin ng twist, sesame seeds, black seeds. Yan.
Sa Arabic, habasoda. Yan. Ayan ang ating carrots edamame salad. Yan. Diba masarap at maganda siya? Yan. Ngayon, tuturo ko sa inyo paano gumawa ng ating sauce. Ito ang makailangan nating sangkap. Olive oil, molasses, balsamic vinegar, garlic powder, lemon, salt, and sugar. 1 tablespoon sugar. Yan, 1 tablespoon. Salt, pinch of salt. 1 teaspoon garlic powder. 1 tablespoon lemon juice. Fresh or ready-made lemon juice you can use. Kung ano po ang nandyan sa kusina. At least 1/4 cup olive oil. 3 tablespoon balsamic vinegar, or kung wala kayong vinegar, pwedeng gumamit ng white vinegar. Three tablespoon molasses, or Beets in Arabic. 1, 2, 3, and then mix well ang ating ingredients until combined. Yan, ganon. Mix lang po para mawala yung ating olive oil, mahalo siya lahat. Kasi di ba ang oil mahirap ihalo sa mga dry. Yan ang ating sauce ng ating salad. Then, our salad is done. Finish. Carrots edamame salad at ang sauce niya. Yan. Maraming salamat sa ulitin. Sana hindi kayo magsawang manood sa aking mga video at iba pang mga video i-upload. Don't forget to subscribe. Thank you!